Sa bawat pagkain na ating tatanggapin, mahalagang alalahanin natin ang kabutihan at katapatan ng Diyos na siyang nagbibigay ng ating pang-araw-araw na pangangailangan. Ang pagkain sa ating hapag ay hindi lamang bunga ng ating pagod at pagsisikap, kundi biyayang nagmumula sa Panginoon na patuloy na nagmamahal at nag-aaruga sa atin. Sa simpleng sandaling ito, bago tayo kumain, ialay natin ang ating puso sa pasasalamat at pagkilala sa Kanya na hindi tayo binababayaan sa bawat araw ng ating buhay. Ayon sa sinasabi sa banal na kasulatan, sa unang Tesalonica chapter 5 verse 18, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Naway maging paalala ito na sa bawat biyaya, maliit man o malaki, ay marapat lamang nating pasalamatan ng Diyos na pinagmumulan ng lahat ng mabuti. Kaya bago natin pagsaluhan ang pagkaing nasa ating harapan, ihanda natin ang ating isip at puso. Iwan muna natin ang anumang pag-aalala at ituon natin ang ating sarili sa Panginoon na nagpatuloy na gumagabay at nagpapaalala sa atin at sa ating pamilya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at mapagkalinga, kami po ay muling nagpapasalamat sa inyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa pagkaing aming kinain, sa kabusugang nagbibigay lakas sa aming katawan, at sa kasiyahang hatid ng pagsasalo bilang isang pamilya o magkakasama sa iisang hapag. Tunay ngang walang hanggan ang iyong kagandahang loob at bawat pagkain ay isang paalala ng iyong pagkalinga at pag-ibig. Panginoon, salamat sa bawat biyayang ipinagkakaloob mo sa amin, sa kalusugan, sa lakas, at sa kapayapaang namamayani sa aming tahanan. Salamat sa mga taong aming nakasama sa pagkain na ito. Naway patuloy mong pag-ibayuhin ang aming samahan at pagkakaisa. Salamat din sa mga pagkakataong patuloy mong Salamat din sa mga pagkakataong patuloy mong pinapatnubayan ang aming kabuhayan upang hindi kami magkulang sa aming mga pangangailangan. Patawarin mo po kami kung minsan ay nagiging abala kami at nakakalimutang magpasalamat. Turuan mo kaming laging maging mapagpasalamat sa bawat simpleng biyaya at laging maalala na hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataong makakain ng ganito. Naway magkaroon kami ng pusong maawain at bukas palad, handang tumulong at magbahagi sa mga kapuspalad. At ngayon, Panginoon, habang tinatapos namin ang pagkain, dalangin namin na patuloy mo kaming pagpalain. Naway gamitin namin ang lakas ng aming natamo upang gumawa ng mabuti, magmahal ng tapat, at maglingkod ng buong puso sa iyo. Sa bawat kilos, sa bawat gawain, at sa bawat oras ng aming buhay, naway ikaw ang aming maging inspirasyon at sandigan. Salamat Panginoon sa kasiyahan, sa kapayapaan at sa kabusugan, hindi lamang ng katawan kundi ng kaluluwa naming patuloy mong pinupuno ng pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at mapagkalinga, kami po ay muling nagpapasalamat sa inyong walang hanggang kabutihan.
Salamat sa pagkaing aming kinain, sa kabusugang nagbibigay lakas sa aming katawan, at sa kasiyahang hatid ng pagsasalo bilang isang pamilya o magkakasama sa iisang hapag. Sa katahimikan ng sandaling ito, ay buong puso akong lumalapit sa iyo na may pusong puspos ng pasasalamat. Salamat o Panginoon sa kalakasan ng aking katawan na patuloy mong pinananatili sa bawat araw. Sa bawat pagising ko sa umaga, sa bawat paghinga at paggalaw ng aking mga kamay at paa, sa bawat pintig ng puso at daloy ng dugo sa aking mga ugat, nakikita ko ang iyong kabutihan at kapangyarihan. Hindi ko man ito laging napapansin, ngunit bawat sandaling ako'y malusog at may sigla sa isang biyayang walang katumbas. Salamat Ama sa kalusugan na nagbibigay daan upang magawa ko ang aking mga tungkulin sa araw-araw. Sa gitna ng pagod, ikaw ang nagbibigay ng lakas. Sa oras ng paghihina, ikaw ang nagbibigay buhay. Sa tuwing ako'y bumabangon mula sa sakit o karamdaman, nakikita ko ang iyong pag-aaruga na walang hanggan. Maraming tao ang dumaranas ng karamdaman at paghihirap, ngunit narito ako, buhay, humihinga at may kakayahang magpasalamat. Salamat sa lakas ng katawan, sa katatagan ng isipan at sa kapanatagan ng aking puso. Tunay ngang ikaw ang bukal ng lahat ng kalusugan at sigla ng buhay. O Diyos na mapagkalinga, salamat sa bawat himala ng kalusugan na madalas naming hindi pinapansin. Salamat sa mga gabing nakakatulog ako ng payapa at sa mga umagang nagigising ako ng may bagong pag-asa. Salamat sa kakayahang makapaglakad, makapagtrabaho, makapaglingkod at makapagbigay sa aking pamilya. Sa bawat pawis na aking ibinubuhos at sa bawat lakas na aking ginagamit, nakikita ko ang iyong kamay na patuloy na nagtataguyod sa akin. Kung wala ka, wala akong kakayahang harapin ang araw-araw na hamon ng buhay. Panginoon, salamat din sa mga pagkakataong ikaw mismo ang nagiging lakas ko sa oras ng panghihina. Sa tuwing ako'y pagod, sa tuwing ako'y nangihina, at sa mga sandaling tila walang kaya ang aking katawan, ikaw ang nagiging sandigan at dahilan ng aking pagbangon. Salamat sa mga panahong ipinapahinga mo ako, sa mga sandaling itinuturo mong hindi lahat ay dapat labanan ng sariling lakas, kundi dapat isuko sa iyo. Sa bawat sakit na dumaraan, natutunan kong higit pa sa pisikal na kalusugan ang mahalaga. Ang kalusugan ng kaluluwa na patuloy mong pinapalakas sa pamamagitan ng pananampalataya. Amang mapagmahal, salamat sa mga taong ginagamit mo upang mapangalagaan ang aking kalusugan. Sa mga doktor, nurse, kaibigan, at mga mahal sa buhay na nagbibigay ng pag-aalaga at pag-asa. Salamat sa pagkain na araw-araw mong ipinagkakaloob upang mapanatili ang aking sigla. Salamat sa hangin na malaya kong nalalanghap, sa tubig na bumubuhay sa katawan, at sa araw-araw na nagbibigay ng init at lakas. Lahat ng ito'y patunay na ikaw ang Diyos ng kabuuan, na ang bawat nilikha mo ay para sa aming kabutihan at kagalingan. Panginoon, turuan mo akong pahalagahan ang kalakasan ng aking katawan.
Huwag ko sanang abusuhin ang biyayang ito sa pamamagitan ng pagpapabaya o labis na pagkapagod. Naway matutunan kong alagaan ang aking sarili bilang templo ng iyong Espiritu Santo. Ipaalala mo sa akin na ang kalusugan ay hindi lamang para sa sarili, kundi upang magamit sa paglilingkod sa iyo at sa kapwa. Naway gamitin ko ang aking lakas upang magbigay ng tulong, maghatid ng kabutihan at maging liwanag sa iba. Salamat din, Panginoon, sa kalakasan ng loob at diwa na kasama ng kalakasan ng katawan. Sa tuwing sinusubok ako ng buhay, hindi lamang ang pisikal kong lakas, ang iyong pinatitibay, kundi pati ang aking puso at isipan. Kapag ako'y natatakot o pinanghihinaan ng loob, naririnig ko ang iyong tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, ako'y kasama mo." Salamat sa kapangyarihang mula sa iyo, sa lakas na hindi nauubos, sa biyayang dumadaloy araw-araw, at sa pag-asa na laging sumisiklab sa aking dibdib. O Diyos, ikaw ang aking tagapagpagaling, tagapagtaguyod. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat, sapagkat walang sandali sa buhay ko na hindi ko at hindi ka naging tapat. Sa bawat pintig ng aking puso at paghinga ng aking katawan, ipinapaabot ko ang aking pag-ibig at pasasalamat. Naway magpatuloy kang magbigay ng lakas, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng taong nangangailangan ng kalusugan, pag-asa at kagalingan. Hipuin mo ang aming mga katawan, Panginoon, at punuin ng iyong espiritu ng kagalingan, kapayapaan at sigla ng buhay. Sa pagtatapos ng panalangin ito, O Diyos, muli kong itinataas ang aking buong pagkatao sa iyo. Ang bawat lakas na aking taglay ay para sa iyong kaluwalhatian. Naway sa lahat ng ginagawa ko, sa trabaho, sa tahanan, at sa pakikitungo sa kapwa, ay maipakita ko ang iyong kabutihan at kapangyarihan. Salamat sa bawat sandaling ako'y malakas, at salamat din sa mga panahong ako'y nanghihina, sapagkat sa mga iyon ko, higit na nararanasan ang iyong presensya. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri, pasasalamat at karangalan magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mapagkalinga at bukal ng lahat ng kabutihan, sa unang sandali ng aming paglapit sa iyo, nais naming ialay ang aming pusong puno ng pasasalamat. Tunay na hindi mauubos ang biyayang ibinubuhos mo sa amin. Mula sa pinakasimpleng hiningang nagigising tuwing umaga, hanggang sa mga himalang hindi namin napapansin. Salamat dahil kahit madalas kaming nagmamadali, nalilito o nagkukulang, hindi mo inaalis ang iyong paggabay at pag-aaruga. Ang bawat hakbang na aming nagagawa, bawat oportunidad na bumubukas, at bawat pag-asang patuloy na sumisibol ay mga tanda na ikaw ay laging nariyan. Tahimik na kumikilos at patuloy na nagtutustos ng aming pangangailangan. O Diyos, salamat sa lahat ng biyayang hindi namin hinihingi, ngunit kusa mong ibinibigay. Salamat sa mga pagpapalang dumarating sa oras na higit naming kailangan. Salamat sa mga taong nagbibigay lakas, pag-ibig at paggabay na iyong ipinapadala upang pagaanan ang aming paglalakbay.
Panginoon, habang kinikilala namin ang lawak ng iyong kabutihan, buong pagpapakumbaba rin naming iniaangat sa iyo ang aming mga pangangailangan at pagnanais. Ikaw ang nakakakita kung paano kami lumalaban sa gitna ng pagsubok, kung paano kami patuloy na humihinga sa gitna ng mga suliraning minsan ay ayaw na naming harapin. Kaya't hinihiling namin ngayon, O Diyos, ang iyong masaganang biyaya. Biyayang nagbibigay lakas sa oras ng panghihina. Biyayang nagbibigay liwanag sa sandaling madilim ang landas. At biyayang nagbibigay pag-asa sa mga panahong tila nauubos ang aming tiwala sa sarili. Naway pagpalain mo ang aming mga plano kung ito ay ayon sa iyong kalooban. Pag-ingatan mo ang aming mga hakbang upang hindi kami maligaw. At yakapin mo kami tuwing kami natatakot o nagdadalawang isip. Ipinagdarasal namin ang biyaya ng mabuting kalusugan, kapayapaan ng isip, kabuhayan na may integridad at lakas ng loob upang patuloy na sumulong kahit mabigat ang pasanin. Hinihiling din namin ang biyaya ng karunungan upang makagawa ng mga tamang desisyon at biyaya ng pagtitiis upang mapanatiling tapat sa iyo kahit hindi namin nauunawaan ang lahat ng nangyayari. At sa huling bahagi ng aming panalangin, O Diyos, iniaalay namin sa iyo ang aming buong pagtitiwala. Naniniwala kami na ang bawat biyayang dumarating, maliit man o malaki, ay nagmumula sa iyong kamay na puno ng pag-ibig. Alam naming hindi mo kami pababayaan o hindi mo kami iwan sa anumang hamon ng buhay. Ikaw ang Diyos na tapat, ang Diyos na mapag-aruga, at ang tagapagligtas na kailanman ay hindi nagkukulang. Kaya't patuloy kaming hawak sa iyong mga pangako. Nais naming laging alalahanin na ang iyong biyaya ay sapat, na ang iyong pagsama ay higit sa anumang kayamanan, at ang iyong pag-ibig ay mas malawak pa sa bawat pagsubok na aming makakaharap. Panginoon, naway mapuno ang aming puso ng kababaang loob, pananampalataya at lubos na kagalakan dahil alam naming ikaw ang gumagabay sa aming buhay. Sa iyo ang papuri, parangal at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin bago kami magsalo-salo sa pagkain, taos-puso po kami nagpapasalamat sa iyong walang sawang pagmamahal at paglalaan sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. Salamat po sa pagkaing nasa aming hapag, sa lakas na iyong ipinagkakaloob, at sa pamilyang aming kasalo sa bawat biyayang aming tinatanggap. Naway ang simpleng pagsasamang ito ay mapuno ng pagmamahalan, pagkakaisa, at kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Patuloy mo po kaming gabayan upang lagi naming alalahanin na ikaw ang tunay na pinagmumula ng lahat ng mabubuting bagay sa aming buhay. Tulad ng sinasabi sa Awit, chapter 136, verse 25. Siya ang nagbibigay ng pagkain sa lahat ng nilalang. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Naway manatili sa ating puso ang pasasalamat at pananampalataya sa iyo sa bawat araw na aming haharapin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw o gabi sa ating lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa sandaling ito, nais kong anyanyahan ang bawat isa na magnilay tungkol sa kagandahan ng kalikasang ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Sa bawat bundok, dagat, puno, hangin,
at bawat nilalang sa mundo ay patuloy at patunay na ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi gumugupas. Ngunit sa paglipas ng panahon, marami sa ating kalikasan ang nasisira dahil sa kapabayaan at maling paggamit ng tao. Bilang mga anak ng Diyos, tinatawag tayo hindi lamang upang pahalagahan ang kanyang nilikha, kundi maging mabubuting katiwala nito. Sabi nga sa Genesis chapter 2 verse 15, inilagay ng Panginoon ang mga tao sa hardin upang ito'y alagaan at ingatan. Napakalinaw ng paalala ng Diyos na mayroon tayong responsibilidad na mahalin, protektahan at pangalagaan ng mundong kanyang ipinagkakatiwala sa atin. Kaya sa sandaling ito, inaanyayahan ko ang bawat isa na ipikit ang kanyang mga mata at tumingi ng malalim at ihanda ang inyong puso sa paglapit sa Panginoon. Isantabi muna natin ang ating mga alalahanin at ituon ang ating isip at damdamin sa Diyos na siyang lumikha ng lahat ng magaganda at mabubuting bagay sa mundo ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina at tayo'y manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na lumikha ng langit at lupa, kami po ay nagmumula sa iyo. Lubos po kaming nagpapasalamat sa kagandahan ng iyong nilikha, sa hangin na nagbibigay buhay, sa tubig na dumadaloy upang kami mapreserba, sa mga punong nagbibigay lihim at pagkain, at sa mga bundok at karagatan na nagpapahayag ng iyong kadakilaan. Salamat po sa kagandahang ito na aming nasasaksihan araw-araw. Isang tanda ng iyong pag-ibig at karunungan. Salamat dahil sa bawat pag-ikot ng araw at gabi, sa bawat pagpatak ng ulan, at sa bawat pagdampi ng hangin sa aming balat, nararamdaman namin na ikaw ay buhay, patuloy na kumikilos, nagmamalasakit sa amin. O Diyos, salamat dahil kahit madalas naming nakakaligtaan ang halaga ng kalikasan, patuloy mo pa rin kaming binibigyan ng pagkakataon upang makita at maranasan ang iyong kabutihan sa pamamagitan nito. Tunay ngang ang iyong nilikha ay isang dakilang paalala na kami tagapag-ingat lamang, hindi tagapagsara. Panginoon, sa harap ng lahat ng kaguluhan at kasakiman ng tao, lumalapit po kami ngayon upang humingi ng tawad. Patawarin mo po kami kung minsan ay naging bulag kami sa katotohanan, na sa aming pag-abot ng kaginhawaan, nasasaktan namin ang kalikasang iyong ipinagkatiwala. Patawarin mo kami sa mga basurang aming itinapon ng walang pakialam, sa mga punong aming pinuputol ng walang pag-iisip, sa mga ilog at dagat na aming tinataboy ng polusyon, at sa hangin na aming pinupuno ng usok at dumi. Patawad, Panginoon, sa aming pagiging sakit, sa pagnanais naming kontrolin ang lahat at kalimutan ang halaga ng balanse sa iyong nilikha. Naway linisin mo hindi lamang ang aming mga paligid, kundi higit sa lahat ang aming mga puso, upang makita naming muli ang kagandahan ng iyong mundo at pahalagahan ito ng buong puso. Diyos ng paglikha, hinihiling po namin ang iyong banal na gabay at lakas. Bigyan mo kami ng karunungan
upang maunawaan ang kahalagahan ng bawat nilalang, malaki man o maliit, at upang aming pahalagahan ang ugnayan ng lahat ng bagay sa ilalim ng iyong langit. Tulungan mo kaming maging mga tunay na katiwala ng iyong nilikha, mga taong handang magtanim, maglinis, at magbago ng maling gawi. Ibigay mo sa mga pinuno ng aming bansa ang katalinuhan at malasakit upang gumawa ng mga batas at hakbang na magtatanggol sa kalikasan. Pagpalain mo ang mga organisasyong nagsusulong ng pangangalaga sa kapaligiran, ang mga kabataang nagtatanim ng pag-asa sa bawat binhing kanilang itinatanim, at ang mga manggagawang hindi tumitigil sa pagpapanumbalik ng buhay ng mga lupang nawala ng sigla. O Diyos, iparamdam mo sa amin na sa bawat maliit na gawa, pagpunot ng basura, pagtitipid sa kuryente, o pagtanim ng puno ay may malaking kahulugan ng pagpapanatili ng buhay sa mundong ito. Sa bawat unos at sakunang dumadaan, Panginoon, kami patuloy na kumakapit sa iyo. Kapag bumabaha ang aming mga bayan at gumuguho ang mga kabundukan, turuan mo kaming hindi sisihin ang inang kalikasan, kundi hanapin sa aming sarili ang mga pagkukulang. Sa mga panahong tila galit ang panahon, ituro mo sa amin ang kahalagahan ng disiplina, paggalang at malasakit sa paligid. Ipaunawa mo sa amin na ang tunay na solusyon ay hindi lamang sa teknolohiya o agham, kundi sa pagbabalik loob sa iyo, ang pinagmula ng lahat ng bagay. Tulungan mo kaming magtulungan bilang iisang sambahayanan upang mapanumbalik ang kagandahan ng aming kapaligiran. Huwag mong hayaan na kami ay lamuni ng pagkawalang bahala o ng pag-iisip na maliit lamang ang aming magagawa. Paalalahanan mo kami na ang pagbabago ay nagsisimula sa isang pusong handang umibig, magmalasakit at kumilos ayon sa iyong kalooban. Panginoon ng pag-asa, sa iyo namin isinusuko ang lahat ng aming pangamba at pagkukulang. Naway maging daan kami ng pag-asa sa mga susunod na salinlahi, mga anak at apo naming makakakita pa ng luntiang kagubatan, malinis na ilog at bughaw na kalangitan. Tulungan mo kaming maging mga tagapamana ng buhay at hindi ng pagkawasak. Naway ang aming mga kilos, pananalita at pamumuhay ay maging salamin ng iyong kabutihan at pagmamahal sa sanglilikha. Turuan mo kaming manahimik paminsan-minsan upang sa katahimikan ay marinig namin ang iyong tinig sa ihip ng hangin, sa alon ng dagat, sa huni ng ibon at sa pag-asal ng mga dahon. Sa iyong presensya, Panginoon, tunay naming nauunawaan na ang kalikasan ay hindi lamang paligid, kundi isa itong sagradong paalala ng iyong walang hanggang kapangyarihan. Aming Diyos, sa iyong mga kamay namin ipinagkakatiwala ang lahat. Sa gitna ng pagbabago ng klima, sa gitna ng mga panganib at suliranin, nananatili kaming nagtitiwala na ikaw ang tunay na tagapagtanggol ng aming mundo. Hindi mo pababayaan ang iyong nilikha, sapagkat ikaw ang Diyos na buhay. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri,
dahil ikaw lamang ang karapat-dapat purihin sa bawat umagang may liwanag, sa bawat dapit hapon na puno ng kulay, at sa bawat gabing tahimik na nagpapahinga ang mundo. Ibinabalik namin ang aming pananampalataya sa iyo, O Diyos ng paglikha, at itinatagubiling maging tapat na katiwala ng lahat ng biyayang iyong ipinagkaloob. Naway, ang aming panalangin ay maging simula ng pagbabago, hindi lamang sa aming mga gawa, kundi sa aming puso. At sa iyong kabutihan at awa, Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang tunay na kapayapaan at pagkakaisa sa piling ng iyong nilikha. Sapagkat sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan, at sa iyo rin namin iniaalay ang lahat ng aming pagsisikap para sa isang mundong mas maganda, mas malinis at mas makatarungan. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo, na siyang tagapagligtas at tagapamagitan ng sangkatauhan, kami ay buong pusong nananalangin. Amen. Mapagpalang Diyos, aming manglilikha at may kapal ng lahat ng bagay, puspos ng pasasalamat ang aming puso sa iyong kadakilaan. Sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan, kagandahan at kabuhayang aming tinatamasa. Salamat po sa kalikasang nagbibigay buhay, sa liwanag ng araw na nagbibigay init at sigla sa aming mundo, sa malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa aming mga pisngi, at sa ulan na bumubuhos upang muling buhayin ang tuyong lupa. Salamat sa mga punong nagbibigay lihim at oxygen, sa mga bulaklak na nagpapaalala ng kagandahan ng iyong paglikha, sa mga ibon na umaawit ng papuri sa iyo tuwing umaga, at sa karagatang humahaplos sa dalampasigan na tila paalala ng iyong walang hanggang awa. O Diyos, tunay na dakila ang iyong karunungan, sapagkat sa bawat bahagi ng kalikasan ay makikita namin ang iyong kamay, ang iyong disenyo ng pagkakaisa at balanse sa lahat ng nilikha. Salamat dahil sa iyong kabutihan ay patuloy mong pinapahintulutan kaming maranasan ang kagandahan ng daigdig na iyong kinubog mula sa pag-ibig. Ngunit Ama, sa kabila ng iyong kadakilaan, kami dumudulog sa iyo na may kababaang loob. Inaamin naming madalas naming nakakaligtaan ang aming tungkuling maging mabuting katiwala ng kalikasan. Sa aming pagkamagahaman, naputol namin ang mga punong nagbibigay buhay. Sa aming kapabayaan, nadumihan namin ang ilog na dati malinaw at masigla. Sa aming kawalang malay, nabawasan ang mga nilalang sa kagubatan at karagatan na minsan ay sumasayaw sa iyong paglikha. Patawarin mo kami, Panginoon, sa aming mga pagkukulang. Linisin mo ang aming puso sa kasalanang dulot ng labis na pagnanasa at kawalan ng disiplina. Tulungan mo kaming maunawaan na bawat basurang aming tinatapon, bawat usok na aming nilikha, at bawat likas yamang aming sinisira ay sugat sa mundong iyong ginawa. Huwag mong hayaang manatili kaming bulag sa mga aral ng iyong nilikha, na ang bawat ulap, punong kahoy at bulaklak ay paalala ng iyong kabutihan. Panginoon ng liwanag, hinihiling namin ng iyong paggabay ay maibalik ang ganda at kasiglahan ng kalikasan sa aming mundo. Turuan mo kaming maging tagapag-ingat
at hindi mananamantala ng mga biyayang ipinagkaloob mo. Ibigay mo sa amin ang karunungan na tumulong sa halip na magwasak, ang disiplina upang mamuhay ng simple at responsable, at ang tapang na magsimula sa pagbabago kahit sa maliliit na paraan. Pagpalain mo ang mga taong nagsisikap magtanim ng mga punong kahoy, maglinis ng karagatan, at magturo sa kababaan ng kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran. Naway sa aming mga kamay ay mamulaklak muli ang mga lupang naging tigang, at sa aming pagkakaisa ay muling sumigla ang mga ilog, bundok at hangin. Ibigay mo rin ang kalituhan sa mga pinuno ng aming bayan upang aminin nila ang kabutihan ng mundo kaysa sa pansariling interes. Itanim mo sa kanilang puso ang malasakit para sa inang kalikasan, upang bawat desisyon ay maging salamin ng tunay na pag-ibig sa iyong nilikha. Aming Diyos, sa bawat pag-ikot ng mundo, naway mas lalo naming makita na kami ay bahagi lamang ng iyong dakilang plano. Huwag mo kaming hayaang isipin na kami ang may-ari ng kalikasan, sapagkat kami mga tagapag-alaga lamang ng iyong kayamanan. Naway sa bawat umagang magigising kami sa liwanag ng araw, maalala namin na ito ay regalo. Sa bawat pagpatak ng ulan, paramdaman naming ito ay biyaya. At sa bawat ihip ng hangin, marinig namin ang iyong tinig na nagsasabing, "Alagaan mo aking nilikha." Palakasin mo ang aming pananampalataya upang kahit sa gitna ng unos at sakuna, kapag bumabaha, kapag bumabagsak ang lupa, o kapag nagagalit ang dagat, hindi kami mawala ng pag-asa, kundi mas lalo kaming lumalapit sa iyo. Ipaalala mo na sa amin ang bawat unos ay paalala ng iyong kapangyarihan at paanyaya sa pagbabago. Panginoon ng buhay, sa iyo namin isinusuko ang lahat ng aming pangamba. Alam naming sa iyong mga kamay nakasalalay ang muling pagbangon ng kalikasan. Naway ang aming mga anak at susunod pang salinlahi ay makakita pa ng mga kagubatang luntian, mga dagat na bughaw at mga hangin sa sariwa. Bigyan mo sila ng daigdig na puno ng pag-asa, isang mundong buhay at marangal kung saan ang iyong pangalan ay patuloy na pinupuri sa bawat sulok. Turuan mo na kami ay ipasa sa kanila hindi lamang ang kaalaman, kundi ang pusong may malasakit at paggalang sa iyong nilikha. Naway sa bawat kilos namin ay may pakita namin ang tunay na pananampalataya, ang pananampalatayang hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, hindi lamang sa pagdarasal, kundi sa pag-aksyon, at hindi lamang sa paniniwala, kundi sa pagmamahal. O Diyos na dakila, tanggapin mo ang aming panalangin para sa kalikasan. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga pangarap para sa isang mundong payapa, luntian at buhay na buhay. Gamitin mo kami bilang iyong mga kasangkapan sa pagpapanumbalik ng kagandahan ng iyong nilikha, sapagkat ikaw lamang ang aming sandigan, pag-asa at lakas, ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Panginoon naming Diyos, maraming salamat po sa pagkakataong muli kaming nakapagtipon sa inyong banal na presensya. Habang matatapos na ang aming panalangin,
Buong puso kaming nagpapasalamat sa iyo sa kagandahan ng kalikasang iyong nilikha, sa hangin na aming nilalanghap, sa mga punong nagbibigay lilim, sa tubig na nagbibigay buhay, at sa bawat nilalang na nagpapakita ng iyong kapangyarihan at kabutihan. Salamat Panginoon, dahil sa pamamagitan ng kalikasan ay ipinapakita mo sa amin ang iyong kadakilaan at walang hanggang pag-ibig. Naway manatili sa aming puso ang iyong paalala mula sa Awit chapter 24 verse 1. Ang lupa at ang lahat ng narito ay sa Panginoon. Ang sanlibutan at ang lahat ng naninirahan dito. Panginoon, tulungan mo kaming maging mabubuting katiwala ng iyong nilikha. Bigyan mo kami ng pusong may malasakit at kamay na handang kumilos upang pangalagaan ang kalikasan para sa susunod na henerasyon. Patawarin mo kami sa mga biyayang iyong ipinagkaloob at turuan mo kami na bigyan ng responsibilidad. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong naging pabaya kami sa mga biyayang iyong ipinagkaloob at turuan mo kaming mamuhay ng may responsibilidad at paggalang sa iyong mga nilikha. Ingatan mo po ang aming kapaligiran laban sa pagkasira at mga sakuna. Panginoon, maraming salamat po sa iyong kabutihan at sa patuloy mong paggabay sa aming buhay. Naway ang aming natutunan ngayong araw ay maging maisabuhay at maging daan upang higit ka naming maparangalan sa pamamagitan ng aming pangangalaga sa kalikasang iyong ibinigay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.